Ako ba siguro may sweldo ba? May sweldo. Mabutong tag-iya karon. Abot to. Isugo na ako. Ako gisugo ka. Ako isugo. Ingon to nga papaspasan niya kay dagan na kuno mo ri. Tulog ko Tulog ka na man. makaon niya. Buka. Matulog sa ako, ikaw di ka matulog. Mo nagkinabuhi sa tag-iya sa po ba? Di totoo yan. Hinambig ba nga pinasandig sa lubi? Wow. May nagtanong na. Hoy! Nausin naman yung tao na. Nagasilhig bang Puro kami? tinglapiwa sa tubig no. Puro tinglapiwa. Nausin ba ka mga nanilin? Inuang naman. Nausap Sabot yung ba tao na? Di sa rin mga mami nailig. nagsilik-silik ko. Imbis ka silduhan ka kamo karon. Managan ka kamo karon kay bupulong ka mo.